Ayan, oh, nagluto ang lola niyo ng burger steak in a twist of chicken. Wow. So, instead of beef yung ginamit ko, chicken breast yung ginamit ko. So, ayun, tinimplahan ko na nga pala yun. Hindi ko lang nabidyuhan. At nagprito na din ako. So, ayan, sides na nagpiprito ako. Meron ako ditong mushroom na binili ko na slice na siya. At syempre, sa bonus tayo kasi makakamura tayo. Nagbabad nga pala ako ng beef cubes. At meron akong konting butter. At yan, nagprepare akong harina para yan sa ating burger steak sauce. So, ayan, na-fry ko na nga pala yung ating mga chicken. At huwag na kayong magtaka kung bakit maliliit yan kasi nagtitipid ang lola nyo. Alam nyo na, wala tayong trabaho. Kaya budget. At least masarap naman kahit unti-unti lang. May time naman na nag-unlimited din kami. So, may time din na binibilang ko, ini-slice ko yan. At binibilang ko na kung tag-iilang slice kami lahat. So, ayan nga, ginisa ko na yung butter, isinunod ko yung harina. Pagigisa nga pala niyan, dapat daw, nagbubuo-buo yung harina. At wala na. Bulan na yung lola niya. So, ayan, pagkalagay nga pala natin, no, lalagyan natin ng tubig. At hahaluin na natin ang haluin para matunaw yung buo-buo. Lagay ko na nga pala yung ating beef cubes para habang nagtutunaw ako ng ating harina na namuo with the butter, matunaw din siya kasi yun yung maglalasa. So, sabay silang matunaw lahat kagaya nung nararamdaman ko sa kanya. Yeah! So, ayan, haluin lang natin ang haluin. Tapos yung ating apoy dyan is medium lang. Huwag natin ilakas. Huwag din naman masyadong mahina. Yung medium lang na hanggang sa matunaw. So, halu-haluin mo lang yung ating sauce ang haluin, ha? Hindi yung fillings mo, charot. Wow! So, ayan, dahil nahalo ko na lahat at natunaw na yung lahat ng aking fillings, nilagay ko na yung aking mushroom. Slice mushroom yan. Paalala nga pala, tatanggalin nyo po yung tubig kasi maalat kasi yun. Huwag nyo isasama. Dapat yung ating isasabaw sa kanya is water talaga na plain. So, ang pinimpla ko nga pala dyan is salt and pepper lang, the original taste. Kung gusto nyo manamis na mis, pwede nyo lagyan ng konting brown sugar. Pinitikan ko na rin yung brown sugar para maalis naman yung alat na konti. So, ayan o, diba, naluto na siya agad. At binilang ko nga pala itong nilagay ko kasi hindi ko inilagay yung lahat ng fried chicken. At baka magaya ng una kong niluto na inabsorb yung aking sauce, inabsorb lahat ng aking niluto burger steak kasi nagluto na din ito. Tapos beef yung gamit ko. So, ayan nga, luto na. Siyempre, titikman ng inyong chef na hagarda versus sa on the floor. Ayan na yung anak ko siya yung aking buena mano. At tinanong ko nga pala siya kung masarap ba, ang sabi niya mainit daw. Thank you for watching. Bye-bye.